Nandito po kami ngayon sa Tuwi, Barangay Bolbo. Nagbibigay po tayo ng relief goods, nagbibigay ng mats, toiletries, mga unan. Saka dito po nagsasandok tayo ng Lenny Lugaw na special. Saka po mga pandesal. Ayan po, oh. Pinangalanan po ng staff namin yung pinapamigay namin. Kahit po ganito, masaya din yung atmosphere dito. Nagpapasalamat po tayo kina Mayor, kina Kapitan, kasi personal po nilang inaasikaso yung ating mga evacuees.